Christmas is in the air. 86 ka adlaw sa dili pa ang Pasko, himalitan na ang mga decorations. Dinhi daplin sa John Paul Avenue sa Dakbayan sa Sugbo o sa Plaridel Street sa Dakbayan sa Mandawi, makita ang colorful Christmas decors atol sa kagabhion. Kiniusab ang makita daplin sa Cebu South Road Properties sa habig sa Barangay Kansuhong sa Dakbayan sa Talisay. Dinhi nahimutang ang himuanan sa nabantog na nga Capiz lantern o metal lights decoration nga traditional nga dayan-dayan matag Pasko. Ginama kini sa Capiz shell nga gikan pa sa Lantern Capital of the Philippines sa Pampanga. Gidala kini sa Talisay City, Cebu sud na sa unom ka tuig ni Kevin Pineda kinsa lubad nga taga San Fernando, Pampanga. Sa Talisay City siya nakapangasawa. Capiz shell kasi, well, first of all, traditional siya, no? Tsaka native ang dating. So kung makikita nyo, yung mga samples natin, hindi siya yung ordinary lang na masisira ka agad dahil ginawa talaga siya sa Capiz katulad ng mga bintana nung sinaunang panahon. Kahit tumagal man, magkaroon man ng ilang sakuna o ano, basta hindi lang siya masisira na mababagsak, buhay na buhay pa rin yan. So yung sa mga lights naman, kapag may napundi after ilang years, napapalitan naman namin. Pebrero pa lang matag tuig, sugda na nila sa paghimo ang Christmas decorations. Ug mabisi na sila sugod sa Hunyo hangtod na sa Disyembre. Sa pagtapos na nining Setyembre, kapi na sa 300 ka mga parol ang nahalin. Ang uban, gipangdala sa mga Pilipino nga adto magpasko sa gawas sa nasod. Yung vibe at saka yung feelings na nabibigay nung may lantern ka sa bahay, iba yung dating na nararamdaman mo yung pagka-Pilipino mo nung unang parol. Kasi ang parol naman, pang Pilipino lang siya, hindi siya alam ng mga foreigners. Parang, tsaka pride yan ng Pilipino. Kahit dalin mo sa abroad, tsaka pag meron ka, iba yung dating mo, Pilipino ka. Mapalit ang mga Capiz parol sa tag 1,300 pesos pataas. Ano sa mga reindeers o Tower Capiz Christmas decoration? Ilang painumdum hinuon nga ang diwa sa Pasko wala sa kantidad sa mga dekorasyon nga idayan-dayan sa mga panimay. Apan makita og mabatyagan sa pag-inambitay sa mga grasya ning Pasko. Oban ni Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.